Napakasarap manatili sa piling ng Panginoon, and sometimes we go through trials in our faith and in our expression of that faith. People go through trials and tests. Things happen. But Abraham probably was one of the most, if not the most difficult trials of all. When God asked for Isaac, sino ba namang magulang ang madadalian sa isang trial na yung anak mo ay hinihingi ng Diyos na i-offer sa isang altar na kailangan mo saksakin at sunugin and offer as a burnt offering? Abraham went through this test, and definitely there are many things that we can learn from what happened in his experience. Sa atin pong pagpapatuloy ng The Classics Review, we're reviewing classic stories of the Bible. Ang atin po ngayong pag-aaral pinamagatan, Giving God Your Best. Lord, we thank you that you gave us your best, your Son Jesus, for our salvation. Teach us to learn from you, and teach us to learn from Abraham. Payapain niyo po kami at karamayan ng aming loob, Panginoon. Patahimikin niyo po kami at nang marinig namin ang inyong tinig. We surrender anything and everything that can hinder your blessing today. And we ask you to take over, be our speaker. Be our God. Sit on your throne of power. Dispense blessings to your people. Lift up your name. Say your words, O God, and heal us. Strengthen us. Correct us. In Jesus' mighty name, we rebuke all lies and drive away any presence of evil and any work of evil in our hearts. And we ask you, Holy Spirit, release to us the power to understand the words of God. Lead us. Shine upon us. We thank you, Father, confident that you hear our prayer as we ask in Jesus' mighty name. Giving God your best. Genesis 22 verses 1 to 2 opens with the most intriguing story. Sometime later, God tested Abraham. He said to him, Abraham, here I am, he replied. Then God said, take your son, your only son, Isaac, whom you love, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there as a burnt offering on one of the mountains I will tell you about. Napakabigat namang pagsubok. Hindi madali. Kaya si Abraham ay kinikilala habang panahon as a man of faith. This is probably one of God's most difficult instructions ever commanded and ever recorded in the Bible. Mas madali sigurong sundin yung sabi niya kay sa pamilya, no? Na lulubog ang mundo, kailangan si Noah gumawa ng isang barko. Although hindi madaling gumawa ng barko, mas madali naman siguro yon kaysa i-offer mo yung anak. One of God's most difficult instructions or commands. So what do we see here? God asked for Abraham's best. Yung best. Yung best possession, sabi niya, your son. You know, a father's best is his son. Kasi yun ang magdadala ng kanyang pangalan, yun ang susunod sa kanyang yapak, yun ang magtitiyak na ang kanilang tribo ay magpapatuloy. Sabi niyo, your son. Binigyan pa ng pangalan, your son, Isaac. In-emphasize pa ni Lord, your only son, therefore your heir. Tagapagmana mo yan, your love. Di ba kayo nagtataka bakit hindi si Sarah hiningi? So alam niyo na, hindi siguro siya yung best. Ang hiningi yung son. Sabing ganon, ibigay mo ang iyong anak. And one thing very noteworthy here is that the Lord did not trivialize the offering. Hindi niya sabing, wala namang kwenta hinihingi ko, sige, kayang-kaya mo, bigay mo na. Pinakadiin-diin pa, your son, your only son, the son whom you love. In other words, the Lord was making Abraham count the cost even before he considered obeying. Yung hinihingi ko, yung hindi mura, yung mamahalin, yung pinakamahal mo, yung anak mo. Ano kaya ang gagawin ni Abraham? Kung kayo, anong gagawin natin? Genesis 22, 3-8 continues. Early the next morning, Abraham got up and saddled his donkey. He took with him 2 of his servants and his son Isaac. When he had got enough wood for the burnt offering, he set out for the place God had told him about. On the 3rd day, Abraham looked up and saw the place in the distance. He said to his servants, stay here with the donkey.
while I and the boy go over there. We will worship, and then we will come back to you. Abraham took the wood for the burnt offering and placed it on his son Isaac. And he himself carried the fire and the knife. As the two of them went on together, Isaac spoke up and said to his father Abraham, "Father?" "Yes, my son." Abraham replied, "The fire and the wood are here." Isaac said, "But where is the lamb for the burnt offering?" Abraham answered, "God himself will provide the lamb for the burnt offering, my son." And the two of them went on together. Napaka-dramatic naman itong istoryang ito. Mangilid-ngilid ang luha ko sa pagbasa. Imagine mo naman kung anak mo yun, ano? So anong ginawa nitong si Abraham? Matapos God asked for his best, Abraham offered to God his best. Una, anong klase? Best availability. Sabi niya, "Here I am." Pagka tinawag ka ba ng Diyos, Tekla, Jonathan, sabi mo, nandun ho siya, yung kapatid ko, wag ho ako. Pero sabi niya, "Here I am." Hindi ba ipinagtuturo niya, "Eto, ako." Siyempre, pag tumatawag ang Diyos, medyo nakakatakot din. Baka utos. Baka command. Hindi naman laging premyo. No? So, sabi niya, "Here I am." And did you notice that Abraham gave God his best timing? The quickest compliance? Sabi sa Bible, early the next morning. What do we find him doing? Ang aga-agang gumising. First service, siguro ang pupuntahan, hindi third. Ang agang gumising. Sariwang-sariwa pa ang lakas, fresh na fresh pa. Nagputol ng kahoy. Nagsibak ng kahoy. Hinanda ang gagawing pang-offering. So he gave his best offering, his best timing, and the best provisions and supplies. Una, isang donkey. Tapos 2 servants. Dalawa lang ang sinama niya na katulong para sa pagbebiyahe. At kasama si Isaac, hindi iniwan. Ano pa po? Dala yung firewood. Isipin mo naman, i-offer mo na nga yung anak mo, magsisibak pa ng kahoy, dadalid mo pa yung pamparikit, yung panggatong, bubuhatin mo pa. Dala yung fire, wala pa ng posporo. Kaya may daladalang apoy. Pag namatay yun, uwi ka uli. Kukuha ka na naman ng apoy dun sa hindi namamatay na apoy sa iyong kalan. 90 plus siya nung ipangako na bibigyan siya ng anak. Okay? Natupad yun, matagal pa. Kaya ngayon, binatilyo na to. Ito na yung katuparan ng pangako. Kaisa-isa. Siyempre, yung inanak niya yung katulong niya before, pero hindi kasali sa bilangan. Ito talaga yung dadaanan ng pagpapala ng Panginoon. Tapos hiningi. Ano ba namang klaseng hingi yan? Tapos ako pa magsisibak. Dadaling ko pa yung kahoy. Ang layo-layo pa nung pupuntahan, Mount Moriah. Alam niyo ba yun ngayon, yun ng Jerusalem, nasa ibabaw ng bundok. Hindi naman madali. Sana lulusong ka na lang, madali. Aahong ka pa. Dala mo pa yung apoy. At ito yung bata, inahanap ko nasa ng offering. Anong isasagot nyo? Sabi siguro ni Sarah, nasa ng offering nyo? Walang kamalay-malay ang babae. No? Dahil pipigilin niya yun kung nalaman niya. Sabi siguro, ako na lang. Sabi naman siguro naman itong si Abraham, ayaw sa'yo ng Diyos. Ikaw ang may hapakanana yung katulong natin. Ano? Sabi ko, ayaw sa'yo itong hinihingi. Best effort. The place was far. Anong sabi ng Genesis 22 verse 4? On the third day, pangatlong araw ng paglalakbay, Abraham looked up and saw the place in the distance. Hindi pa sila dumating. Nakita pa lang niya yung tuktok ng bundok on the third day. So hindi pa sila dumating. Maglalakbay pa siya. The place was high, mahirap puntahan, and he had to bring everything. Eto pa, sa paanan ng bundok, iniwan niya ang kanyang mga katulong. Siguro dahil baka pigilin siya ng mga ito eh. Sabi siguro ni Sarah, manmanan mga matandang yan, ha? Kinakabahan ako sa lakad niyan, ang anak ko dala-dala. So, iniwan ang mga katulong doon sa baba. Sila na lang nagbit-bit ng firewood, dala-dala yung fire, yung bata. Mahirap. Ang Diyos hihingi na ng offering, papahirapan ka pa. Kailangan talagang buo ang loob mong sumunod because he had 3 days to change his mind. Di tulad ng iba.
Matapos kumanta, mag-pray, spiritual na spiritual, gagawa ng pledge. Pag-uwi, napalaki yata ang pledge ko. Nagbago na agad ang isip sa sandali pa. No? Ito walang pagbabago. Ang determination niya tuloy-tuloy kahit nahihirapan pa. Di ba't kumisan pag mahirap sumunod, parang excuse ka na huwag tuloy sumunod? Pinahirap at ng lalo. So he showed his best determination, his best inner strength, and best response. Dahil sabi niya sa kanyang mga katulong, aakyat kami to worship. Hindi niya sinabing to sacrifice, to worship. That everything that he was doing, everything he did and still would do, was an act of worship. Yung pagsisibak niya ng kahoy, pagbubuhat, paglalakbay, paghihirap, worship yun. Kanya, i-offer natin yung best. Let's read on. Genesis 22, verses 9 to 12. When they reached the place God had told him about, Abraham built an altar there, and arranged the wood on it. Organized pa siya. He bound his son Isaac and laid him on the altar, on top of the wood. Then he reached out his hand and took his knife to slay his son. But the angel of the Lord called out to him in heaven, Abraham, Abraham, here I am. He replied, do not lay your hand on the boy. He said, do not do anything to him. Now I know that you fear God, because you have not withheld from me your son, your only son. Serious si Abraham. Hindi niya alam ang ending ng storya nung nangyayari pa lang yung storya. Tayo't binabasa natin ngayon, nabalitaan na natin yan before. Alam natin ang ending, parang madali na. Italin mo yung anak mo, itali mo, saksakin mo dahil pipigilin ka naman ng Diyos. Pero nung ginagawa ni Abraham yon, di niya alam. He was just obeying. And don't forget to give credit also to Isaac. Hindi naman ang laban. Pumayag din. Itong mag-amang ito talagang kakaiba. Parang maraming mag-ama dito. Talagang kahanga-hanga. Pumayag din yung batang itali siya, hindi rin ang laban, hindi nag-iiyak. Tahimik din parang tupa. Yung tupa kasi pag ino-offer, tahimik eh. Hindi tulad ng baboy, alam niyo pag may handaan, kaingay, skandalosa. Yung tupa, tahimik lang pagka siya ay i-offer. Kaya yun ang description kay Lord eh. Si Lord din, nung kinukrucify, hindi naman ang laban, tahimik. Alam niya kasi that there's a greater will beyond the immediate and the now and beyond the pain of today. So Abraham built an altar, arranged the wood, bound Isaac, laid him on the altar, took the knife, ready to slay him. Abraham would give God his best. Hindi biro ang pananampalataya niya. The angel of the Lord called out to him. For the second time, sabi niya, here I am. Sabi, ano na naman kaya iutos? Anong kasunod? Here I am. Sabi, huwag mong saktan ng bata. Huwag kang gumawa niyan sa kanya. Ngayon, alam ko na kung gaano ka may takot sa Diyos. How much you love God. How much you have holy fear or reverence for God. Sa niya, dahil di mo pinagkait sa akin ang iyong anak, ang iyong kaisa-isang anak. So the Lord would not let Abraham lose his best. You know what Abraham discovered on that mountain? Whatever is offered on the Lord's altar will not be lost. This is one of the greatest discoveries of all time. Na anuman ang iniaalay mo sa altar ng Diyos, sa kanyang dambana, ay di mawawala. Genesis 22:13-14. Abraham looked up, and there in a thicket he saw a ram caught by its horns. He went over and took the ram and sacrificed it as a burnt offering instead of his son. So Abraham called the place, the Lord will provide. And to this day, it is said, on the mountain of the Lord, it will be provided. So God Himself offered, and God Himself provided the offering. Matapos pigilin siya ng Diyos, huwag mong gawin yan sa iyong sariling anak. Ngayon napatunayan ko na hindi mo ipagkakait sa akin, maski ang iyong anak. Huwag mong gawin yan.
At pagtingala niyang ganyan sa pagtunghay ni Abraham, dahil nakayuko siya at handa siyang saksakin yung bata. Nakita niya ang isang hayop na ang mga sungay ay pumulupot, nahuli, na trap ng mga maraming tinik. Hindi makaalis-alis. Inilagay ng Diyos. Kinuha niya ang hayop na ito, tuloy ang offering. Naligtas ang kanyang anak. Natuwa ang Diyos. At sabi ni Abraham, ang magiging tawag sa lugar na ito, the Lord will provide. Because the Lord provided. You know why the Lord provides? Because nothing is too difficult for God. Sa Luke 1:37, sabi ng anghel, for nothing is impossible with God. Walang imposible sa Diyos. Genesis 22:15-18. The angel of the Lord called to Abraham from heaven a second time and said, I swear by myself, declares the Lord, that because you have done this and have not withheld your son, your only son, I will surely bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky and as the sand on the seashore. Your descendants will take possession of the cities of their enemies. And through your offspring, all nations on earth will be blessed because you have obeyed me. Napakaganda ng mga pangungusap na ito. Makapangyarihan. Yung namagitan sa Diyos at sa taong si Abraham. So what did God do? God multiplied Abraham's best. God multiplied Abraham's offering. Abraham offered one son, but God would make him the father of all nations. And God would bless all people, all humanity, through that one special son, who is the Son of God, who will also be the Son of Man, the man and God, the Lord Jesus Christ, who will come out from Abraham's family. Sabi niya, through your offspring, all nations will be blessed. Abraham discovered another truth. Whatever is given to God is multiplied and returned by God. Kung anong ibinibigay sa Diyos, pinaparami niya, at pagkatapos, sinosoli niya ng marami na. Ginawa yan ng Panginoong Jesus. Nung minsang may libu-libong tao na hindi mapakain dahil walang mga baon, sumunod sa kanya doon sa desert, oras na ng kainan, walang makain, may isang bata, isang pastol na nandun, may baon, 2 maliliit na isda, siguro dulong, 2 isda, 5 pirasong tinapay. Baon niya sana yon hanggang umuwi na siya, ibinigay niya kay Lord. Anong ginawa ni Lord? He blessed it. He prayed and cut it to pieces and gave it to people. And 5,000 men, not to count women and children, were fed at that time. And the leftover that was gathered was 12 baskets full. Nothing is impossible with God. Hindi pwedeng tawaran ang pwede niyang gawin. Pero bago niya pinarami, ibinigay muna sa kanya. At matapos ibigay, pinagpala, pinarami, ibinalik. Ganon din ang ginawa niya kay Abraham. Matapos ibigay ni Abraham ang kaisa-isang anak, pinagpala ng Diyos at pinarami. Heto nga tayong lahat, mga apo na tayo sa ingrown ni Abraham. Mga kaapu-apuhan ng mga kaapu-apuhan sa apo sa tuhod. Dumami tayo, luminga kayo, dumami si Isaac. Sapagkat lahat tayo, Father Abraham ang tawag natin sa kanya. Dumami. Abraham discovered another thing, another truth, that God blesses those that give their best. Siguro, kung pinilit ni Abraham na si Sarah isama, baka hindi na pagpala. O kaya, ito na lang kayang 2 katulong ko ang maisama. No? Lord, pwede na siguro to 2 pa. No? Pero hindi. He gave his best, and God blessed what He gave him.
Sabi niya sa Genesis 22:17, sabi tuloy ng Panginoon, I will surely bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky and as the sand on the seashore. Your descendants will take possession of the cities of their enemies. What can we conclude from this moving story? The test, trials may come. When God sends them, they are blessings. Can you say that to yourself? When God sends trials, they are blessings. Hindi dapat tinutugon ng reklamo o pag-iwas ang mga pagsubok. Sila ay para sa ating ikabubuti. Kung magiging tama at makadiyos ang ating pagharap sa mga pagsubok, ang ikabubuti natin ang siya magiging bunga nito. James 1:2-4. Consider it pure joy, my brothers, when you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith develops perseverance. Perseverance must finish its work so that you may be mature and complete, not lacking in anything. Count it as joy when you go through trials, because God is always with us. Walang mangyayari sa buhay ng mga anak ng Diyos na hindi niya alam, na hindi niya pinapayagan. At kung alam niya at pinapayagan, siya na mapagmahal sa atin ay may magandang pakay, may magandang layunin. When God asks for our offering, it is for our benefit, not for His benefit, because God doesn't need anything. Pag ang Diyos humihingi ng offering, hindi para sa Kanya yon, para sa inyo yon. Para pagkabigay nyo sa Kanya, ibe-bless niya, paparamihin niya, ibabalik niya sa inyo. Wala namang kailangan ng Diyos. Diyos siya eh. Hindi naman tayo makakapagbigay sa Diyos. Wala naman siyang kailangan eh. Ba't siya humihingi? Para ibigay muli. Pero para muna i-bless niya. Acts 17:25, talking about God. God is not served by human hands, as if He needed anything, because He Himself gives all men life and breath and everything else. So pagka kayo nagbibigay, huwag niyo sabihing nagbibigay ako sa Diyos. Ang totoo nun, nagpapatago tayo sa Diyos sandali para i-bless niya at ibalik sa atin at ibalik sa ating kapwa. Hindi lang tayo yung nag-benefit, pati kapwa natin nagbe-benefit when we give to God, because God blesses them through what we give, and then God returns it to you, because God said, He will not be any man's debtor. Hindi siya papayag na may utang siya sa tao na nilikha lang niya. So pag nagbigay ka sa Diyos, ibabalik niya ng marami. Lagi kang panalo dahil hindi papayag ang Diyos na siya'y may utang sa iyo. Lagi siyang nagbibigay. Kaya napakasarap magpautang sa Diyos. Siguradong ibabalik. May interest pa, kadoble-doble. Marami pang ibang nag-benefit. When God asks for something, He multiplies and returns it. Kaya ang sabi sa Luke 6:38, give, and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, and running over will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you. So kung generous ka sa pagbibigay sa Diyos, generous din siya sa iyo. Kung kuripot ka, kuripot din sa iyo ang Diyos, because the measure you use will be measured to you. Kaya sabi sa Malakay 3:10, bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this. Ngayon, hindi na yung tayo yung tinetest, ang Diyos na. Test me! Yun ang hamon ng Diyos, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that you will not have room enough for it. Subukan niyo ako, hinahamon ko kayo, sabi niya. Ibigay niyo ang inyong mga kaloob at ang inyong mga ikapu. Kung hindi naman buksan ko ang mga bodega ng langit at paagusin sa inyong mga pagpapalang, di niyo kayang itago. Wala kayong pagsidlan sa dami. Sabi niya. Biro niyo ang Diyos nangahamon, sabi niya, test me. Kasi alam niya, hindi siya matetest. Gagawin niya. When God asks for our best, it's because He likes to bless it and return it to us.
Kabaligtaran nito, mga kapatid, not to give to God is not to give Him anything to bless, to multiply, and to return to us. So yung mga tao nagkukuripot sa Diyos, ang totoo, nagkukuripot sila sa sarili nila. Sapagkat ang hindi pagbibigay sa Diyos, hindi pagbibigay ng pwede niya mapagpala at maibabalik sa iyo ng pinarami. So ikaw ang lugi. Those who withhold their best from God deprive themselves of blessing and increase. And those that withhold their best from God run the risk of losing that best. What could God be asking from you? Sinasabi ba niya, babae, iumpog mo ang iyong sarili, magpakatino ka, ibigay mo na sa akin yung bigotilyo na yan, kasi problema lang yan. Hindi po, Lord, hindi ako mabubuhay nang wala siya. Siya na lang kesa kayo. Maraming ganon. Pinipili ang tao kesa Diyos. Hoy tao, ibigay mo na sa akin yung mga bisyo mo, i-offer mo na sa akin paanan nang makalaya ka na. Hindi po, hindi ako mabubuhay nang wala ito. Bisyo ko na lang kesa Diyos. I-offer mo sa akin ng mga ambisyon mo at kung ano-ano at aayusin natin yan para maging blessing, hindi curse sa'yo. Ayoko po itong ambisyon ko, baka bawasan nyo pa, hindi ko ibibigay. Ito na lang kesa Diyos. Yung mga ayaw ibigay sa Diyos, yung hinihingi ng Diyos, lumilikha kayo ng malaking problema para sa inyong sarili. Have you withheld anything from God? Do you withhold anything from God? Withholding things from God will be the quickest and the surest way to lose them. Are you giving God your best? It will be the surest way to keep and multiply it. Kaya nakikita nyo yung mga iba sabihin, uy, bakit si ganon gumanda na ng gumanda ang pagkanta? Paano walang ginawa kundi kumanta tuwing may worship? Walang ginawa kundi mag-lead. Ino-offer ang kanyang boses, di gumanda ng gumanda. Bakit ito? Bumuti na ng bumuti. Ino-offer kasi ang sarili. Kailangan isuko mo muna. Kasi marami tayong mga baggage na mali. Maraming dapat itama ang Diyos. Isuko sa Kanya, ayusin niya, at pag binalik sa'yo, maganda na. Parang ang broken toy, sira-sira yung laruan mo, ibibigay mo sa Ama, aayusin niya, ibabalik niya sa'yo, maganda na. Yung iba, broken na nga, inaayos na ng Diyos. Okay, makialam. Buhay ko to. Ako nga ayos nito. Okay, o sige, ibibigay ko na nga sa inyo, tapos itong ginagawa ng Diyos, parang hindi yata ganyan dapat, ganito, pinapakialaman ng Diyos. Hindi tuloy maiayos-ayos ang buhay. What is God asking from you? Alam niyo ba kung bakit natin pinag-aaralan ng storyang to? Kasi nasa Bible. Alam niyo ba kung bakit nasa Bible? Para mabasa. Alam niyo ba kung bakit gusto ng Lord mabasa natin? Kasi buhay natin ito eh. Tayo yan. Alam niyo ba na kayo si Abraham? That God asked for things from you? How do you face such tests? Humihingi ang Lord ng time. Bigyan mo ko ng time. Wala akong time. Kaya laging nauubos yung time. Laging kakawala-wala. Magtataka kayo mga tao nagbibigay ng oras sa Diyos at sa mga gawain ng Diyos. Sila pa itong may oras gawin yung ibang bagay. Sila na nga ito naglilingkod. Yung mga iba naman, walang ka-oras-oras. You know what? Because the reason is very true. Whatever is placed on God's altar cannot be lost. When you give God your time, you prioritize God in your time, He gives you more time. Nagtataka ka, the same 24 hours a day, pero planchado ang schedule mo. Hindi ka nagkakaroon ng mga crisis every left and right, so mas marami ka pa nagiging oras. Kaya yung mga naglilingkod sa Diyos, yung pa yung may oras mag-quiet time, yung pa yung may oras gumawa ng ganito, yung pa yung may oras na ayusin ang pamilya niya. Yung ipinagkakait yung mga oras nila, lalo nagkakabuhol-buhol ang mga schedule. Wala rin mangyari. Do not mistake activity for achievement, because a lot of people are so active, but they achieve nothing. Or at least nothing that has eternal value. Then yung mga iba rin, alam nyo, hinihingi sa atin, Lord, tatlong T, time, talent, treasure. Hinihingi ni Lord. Yung iba ayaw, baka malugi ako sa Diyos. Magta-type na yung iba, gross kaya o net? Ano, BIR? Gusto pang maisahan ng konti. Kung magkakamali kayo, magkamali na tayo on the generous side. Dahil kung talagang sumobra, God naman ang talagang master mathematician, alam niya may sobra, at ibabalik niya yun dahil honest siya. Papadamihin pa niyang lalo. Huwag kayong matakot dahil hindi naman tayo iisahan ng Diyos eh.
You can never outgive God. When you give to God, He multiplies and returns it to you. At sa lagay, sa pamagkautang na loob sa atin, imposible. Kaya huwag iniisahan ng Diyos, huwag inuutak-utakan. Kasi listado niya yun eh. Katulad nun, ano bang maidadagdag sa Diyos kung namatay yung si Isaac? Meron ba? Wala. Pero ano kung ano naidagdag? Sino nadagdagan? Si Abraham, yung nagbigay. Siya yung nadagdagan. At yung si Isaac na ibinibigay, siya rin yung nadagdagan. Dahil talagang pinatibay ng Diyos ang sumpa na pagpapalain ito at ang kanyang mga anak sa mga maraming saling lahi. Walang nagbibigay sa Diyos na nalulugi. That's the surest way to enjoy God's blessings. Ano kayang lengguwahe? Ano kayang paraan ng communication? Anong medium ang pwedeng gamitin para lamang iuntog-untog ang mga tao at magising sila sa katotohanan that the church is teaching them to give because it is the way for them to be blessed. That the church is not there only para sila utuin, hut-hutan, gatasan. Kundi tinuturuan mo sapagkat ito ang itinuro ng Diyos sa paraan that He likes to bless people when they give. Siyempre, kumisan siguro may mga false motives. May mga maling churches o cult na turo ng giving dahil gusto lang hututan yung mga tao. But a responsible church will teach the true biblical concept of giving. Because God, in His infinite wisdom, has so dimmed and decided that He would bless those that give to Him. At kung may problema kayo doon, tanungin nyo ang Diyos. Kasi ang duty ng church is to teach it. It's up to you. May nagsasabi pa, checkin ho, kaya natin bawat tao. I don't want to play police. Problema ng Diyos yan. Problema yan ng tao. Ang duty ko ituro. Nasa sa inyo kung sundin nyo o hindi. Bahala kayo. Sapagkat tayo lahat ay nananagot sa Diyos. Pero ayokong managot sa Kanya na di ko tinuro. Dahil yan ang turo niya. The choice is yours. In the realm of faith, you lose what you keep. And you keep what you give away. That is the truth. Let's bow to the Lord and think about it. Lahat tayo dumadaan sa pagsubok. Maaring ngayon, merong sa panahon mismo ito'y dumadaan sa pagsubok. May hinihingi sa inyo ang Diyos? Willing ba tayong ibigay? What can be more precious than your only son? And if Abraham gave his only son, he showed us the way. At nakita naman natin ang bunga. Hindi naman kinuha. Kaya lang, huwag naman kayo magbibigay sa Diyos hoping na hindi naman siguro kukunin, maibigay lang nga. Dahil hindi naman kukunin. He was willing. He was going to do it. But God stopped him. Sa bawat case natin, it is up to the Lord. I cannot assure you na pag may ibinigay kayo sa Lord, hindi nga tatanggapin. But what thing I can assure you is this. Ibabalik niya. In many ways. In more ways than one. Willing ba tayo? Kuminsan sasabihin ba, ako na nga itong magbibigay, ako pang nahirapan. Ako na nga itong mag-o-offer, ako pa itong nahirapan. Kay Abraham nangyari naman eh. Siya na nga mag-o-offer ng anak, siya pa yung nagbiyahe, nagbuhat ng kahoy, nagdala ng apoy. Magbibigay na rin lang tayo. Huwag na tayo mag-expect ng VIP treatment. Magbibigay na rin lang tayo. Huwag na natin mag-expect na pinapadali ng lahat para tayo magbigay. Kung may mahirap, kasama yan sa giving. The difficulty and the process of giving, when it is difficult, is part of the sacrifice and the trial. Tanggapin natin. Hindi ko mo ka nagbibigay, ina-expect mo na, halos sambahin ka na, comfort na agad ang ibibigay sa'yo, special treatment. No. Look at the case of Abraham. He gave everything. But even up to now, we're talking about him. And if the Lord will not come back yet, hanggang dumating siya, pag-uusapan ng mga tao ang pananampalatayang ito. Sino ang Isaac na marapat na ating dalhin sa dambana ng Diyos? Huwag ipagkait. Magtiwala. In silence, I like to leave you alone with God. Isipin natin ito. What best is God asking for? Pray. Ask God for wisdom that you may identify it. And ask God for more faith that you may give it to God.